Hi beautiful people, welcome back to my channel. Charot. So for today's video, I will be making matching outfit. Naiilang po ako mag-intro. Yan, naiilang po ako mag-intro kasi hindi po ako sanay kumarap sa camera. Charot. I don't even remember when the last time I made an intro. Yung gagamitin kong pants for today's thrift flip video is from my cousin's old office pants. Itatapon na dapat siya that time. Nasaktuhan nandun ako sa bahay nila. So, you know me. I make clothes. Ang dami ko ng chika. Don't forget to like and subscribe if you haven't subscribed yet. And click the notification bell. So, without further ado, let's start this video. Magka-voice over na lang ako. So, yan po yung dalawang pants from my cousin. Dito naman po, I used a shirt for my sleeve as a pattern. Tinatamad kasi ako gumawa ng sleeve pattern. So, yun nga, why not naman kung gagamitin yan, di ba? Sabi nga nila, work smart, not hard. And I used my chalk pen that I purchased in Shopee para gumawa ng lines at mas madali siyang gupitin. Here we need to cut two sleeves for the right and left. Pwede mo gamitin yung unang nakat mo as a pattern para mas mapadali yung trabaho. After mo matapos yung dalawang sleeve, you need to cut like 2 inches na lapad. And I will tell you where to use it kasi I can't explain. Reminder, isang pants lang po yung nagupit ko. So, ito yung excess fabric for the first pants na gagawin natin as a pastor top. Dito na natin tatahiin yung sinasabi kong 2 inches na lapad. Ilalagay natin siya sa manggas. Yan. Fast forward, yan na po, natahi na po siya. Diyan na po yung process para mag-form yung ating sleeve. Then, tatahiin na po yan, yung part na po yan. After na natahi, tatahiin po yung yan. Lalakay siya. Yan mga manggas na siya. Then, do the same process for the next sleeve. Ito na po siya, dalawa na po siya. Kaya po may tahi po yun na parang yan, tahi na yan. Kasi nabitin ako. Hindi lang po siya 2 inches yung nagamit ko. So, dagdagan nyo na po another 2 inches. So, 4 inches po yung lapad na gagamitin nyo if you want to do it. Tapos yung bastard top na sinabi ko kanina na excess fabric. Yan po, i-connect lang po siya sa sleeve natin. Yan po na may tahi po siya. Ang tawag po dyan is dart. Nilagyan po siya ng dart kasi wala po akong suso. Charis. Yan po kasi yung parang illusion para sa mga walang dede. Last process na po yung lalagyan natin ng pangsisintasan for the back. Yan. I forgot to tell that we need to fix the light. OMG, di ko lang yung tawag doon. Yung baba ng ng sleeve natin. Gagawin natin siyang ruffles effect kaya may ganun. Kapag tinatahi po siya, wag niyo po siyang ilalak. Tapos yung tension po, yung pinakamaluwang na tension. Tapos yung spacing po ng threads natin is yung pinakamalaki. Para mas madali po siyang mahila at makagawa tayo ng ruffles effect. Then, kailangan po natin ng mag-cut na another 2 inches. 2 inches din. 2 inches para sa sleeve natin. I'm so sorry, I can't really explain that well kasi hindi ko alam yung mga tawag.
Tapos tatahiin nyo na po, isasabay nyo na po yung 2 inches na excess fabric para po sa sleeve. Dito po sa picture yung kulay blue po, yung baba po na manggas, yan po yung effect na gagawin natin. Repeat the process lang po sa kabilang sleeve, ganun eksena. Ayan, tapos na po tayo sa buster top natin, sa ating crop top. Puff sleeve po yung tawag sa ginawa ko. Medyo gusot po yung mga telas, papanchain po natin yan, tanchowore. Next step is yung ating short. Gagawin lang po siya short is tatahiin po yung waistband niya para po mas fitted sa ating waist. Kaya ako po siya hinand stitch kasi nga po hindi kaya ng aking machine. Napuputol po yung sinulid. Sorry, but I tried everything para masusya sa aking sewing machine. Pero yun, no choice, okay, kinamay ko na lang. Pero kailangan din natin tahiin yung pinagputulan natin para mas disente siya tingnan at hindi magtastas. Diba? Ganun lang kabilis. Tapos na po tayo sa short. Tapos po yung sa isa pong pants, kasi nga po dalawa po yun, diba? Gagawin ko lang po is i-resize ko lang po yung waistband nun, katulad ng short. Yun lang po. Ito na po yung eksena. Paplansyahin na po natin yung mga gusot para ready na sa ating aura. Yan, magsawa kayo manood sa pagpaplansya. Ay, mga intay, don't skip the ads, please. Chares. Medyo hindi kinaya ng plancha, so kailangan ko pasain. So, yun na nga, wala tayong spray, so telang ginamit ko pang pasa. Ano ngayon, matalino ako, diba? Chares. I know, ang kalat-kalat ko. Nakalagay pa yung pamasa ko. Yan, tapos na po tayo sa ating pants, and next, yung sa ating top, then next, sa ating short. O diba may transition pa ng lamang, wala namang pinagbago. Charis.